Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. At kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, don't forget to subscribe by clicking the subscribe button below. At kung hindi naman kayo busy at gusto yung makakuha ng latest updates regarding sa aking mga vlogs, just ring the bell button below. Aha! I'm sexy and I know it. At yun nga guys, ang gulo ng kwarto ko, pati ng buhok ko and everything. At today nga, dahil naka-off tayo sa work ngayon at wala tayong pasok, ang gagawin natin ngayon ay hindi challenge but isang errand. Hindi siya errand, actually more of a responsibility siya dahil nga ang anak kong si Sarah ay mabaho na. Kaya dadalhin natin siya ngayon sa pet shop upang ipag-groom. So, samahan niyo akong ipag-groom siya today. Let's go! Sarah! Let's go! Keep on tight kay papa mo. Sunduin natin siya and then grooming. Okay? Ayan, so nandito na nga tayo sa sasakyan. Kasama natin si Bembem! Sarah! At ipapag-groom natin siya today. Sunduin lang natin ang kanyang papa. Okay, hindi pa nagagawa yung isa kong sasakyan. Parang hindi na nga siya gagawin. Yun nga guys, na-aksidente ako ng birthday ko. As in, malalang aksidente. So, na-atrasan kami ng 10-wheeler truck. 7 kaming lahat ng sasakyan na involved. So, ngayon, yung kumpanya na nakabangga sa amin will have to pay us. I mean, we'll have to fix the cars, yung damage, pati mga nasaktan. May isang nasugatan and na-fracture yung paa. Tapos kami naman safe naman kami ni Adrian. Papunta dapat kami nun sa birthday lunch ko with my office mates. And then, bigla kaming binangga. So, what a sad birthday for me. Pero it's okay because we're safe. Diba, Sarah? Are you excited, Sarah? Okay. Pag nagsalita siya, di ba matatakot tayo. Okay guys, drive muna ako. Safety first! Bye-bye! At yun nga guys, dito na kami ngayon sa may pet vet. Isa to sa mga pinupunta namin pet shop ni Sarah. Pumunta na yung papa niya doon sa loob. Hindi yun na nakita sa video na sinundo namin siya. Pero tumakbo na yung papa niya doon sa loob. Dahil baka close na. Ako, close na ba ata? Ako, close na. 4:30 yung cut-off nila. So wala na? Wala na? Nag-cut-off na sila. Wala na. Paano lang, Sarah? Cut-off na sila. Baho mo na. Yak mo na pa. Hala. Sarah! Sarah! Asan tayo? Dahil sarado kanina sa pet vet, dito na kami sa pangalawang pet shop ni Sarah, kung saan ginugroom din yung mga aso, mga pet dogs ni Sarah G. Sarah! Dito ba? Ay, upstairs. Sarah! Saya nyo. Saya mo ha. Sarah. Furrytails. Sarah. Lumilingon-lingon pa siya dito. Ligo ka na. Patay ka, maliligo ka. Patay ka, maliligo ka. Psst, Sarah. Sarah. Sarah.
Bye-bye! Isa ang Furrytails sa mga paborito naming pet shops kasi nga malinis ang lugar, friendly and accommodating ang mga staff dito. Oh, at may pa-loyalty card pa! Kabog! And kung gusto nyo rin pong bihisan yung mga dogs nyo, mga fur babies nyo, meron din silang wide collection of clothes here. Sarah has been with us for 9 months already at isa ang Furrytails sa pinagdadalhan talaga namin sa kanya pagdating sa grooming kasi nga sanay na at subok na. And they also carry different vitamins good for your dogs and cats or pets. Shopping lang. Sa mga fur parents dyan na tulad namin, ako hindi ito isang paid vlog ha. Isa lamang itong appreciation post dahil sa pag-aalaga ng Furrytails sa aming fur baby na si Sarah. Usually, pinupuri kami ng mga groomers dahil nga hindi malikot si Sarah. I think kasi tinuruan namin siya na well-behaved siya at sinanay talaga namin siya na laging pinapaliguan. Bembe! Kukunin kita at yaya sa gaya ng Sarah. Diba? Sarah rin siya ng Sarah. Akala naman niya maririnig siya ni Sarah. May glass na nakaharang. Kakaloka! Sarah. At ito na nga, sisimula na ang pinakamatagal na proseso sa pag-groom kay Sarah. Nako naman kasi sobrang kapal naman kasi talaga ng balahibo niya. It's gonna take usually ng mga 2 hours kapag sa bahay lang siya binoblower. Pero I think dito mga 1 hour will do. Kaya naman yung dalawang kuya, grabe oh. Hirap na hirap din yan for sure. Ano na, madam? At dahil matagal-tagal tong prosesong to, nako, babalikan na lang natin si Sarah at bibili muna tayo ng chocolate cake. Bye. While waiting for Sarah, pumunta muna tayo sa favorite kong chocolate cake shop. Ang alog. Wala pa kami pambili ng stabilizer. So kung sino may pambili ng stabilizer dyan, yung mga pagdodonate, donate na. Pili tayo sa store na to dahil ineliminate niya si Manila Luzon. Ito ay Naomi. Ito na yun. Yay. Ate, anong pagkaka-pronounce dito? Lasocrelam. Yan pala. At ito yung chocolate cream cake. Yan. Thank you, ate. So here it is. Yee! Bango. Ang tigas. How was it? Parang tumirik yung mata mo. Parang kanina. Harap. Diabetic ka! Ha? Oo ba? Harap. Parang ice cream. Tapos na si Sarah.
Okay na. Tago mo muna. Kunin mo na daw siya. Titignan ko lang yung Sarah. iba. Sarah! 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 Shh! Sarah! Tapos na, sinulurang baby. Sa amin. Baba. Huwag nyo nang guluhin para hindi siya Hala. Hala ka. Ikot, ikot, ikot lang, ikot lang. Sarah! Yan na! Tapos na si Sarah! Bem, bango na! Bango na, Bem! Yeah! Bango na ikaw? Oh, bagong toothbrush ang Bem mo! Ha? Hello po. Yan guys, nakapauwi na kami and thank you so much for watching this video. If hindi pa kayo nagsubscribe, mag-subscribe na kayo to catch more of Sarah and Adrian. See you guys, bye-bye! Mwah! Galit na siya. I'm sexy and I know it.